Surat Al-Mursalat. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Walmursalati urfa. Ako si Allah ay nanunumpa sa hangin na ipinarating sa unahan ng pagbugso. Fal'asifati asfa. At sa hangin na marahas na umiihip. Wannashirati nashra. At sa hangin na nagsisipangalat ng mga ulap at ulan. Falfariqati farqa. At sa mga talata na nagbubukod sa wasto at mali. Falmulqiyati dhikra. At sa mga anghel na nagdadala ng mga kapahayagan sa mga sugo. Udhran aw nudhra. Bilang pagbibigay katarungan o babala. Innama tu'aduna lawaqi'. Katotohanan, ang ipinangako sa inyo ay magaganap. فَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ. At kapag ang mga bituin ay mawala ng liwanag. وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ. At kapag ang kalangitan ay mabiyak na lansag-lansag. وَإِذَا الْجِبَالُ نُسِفَتْ. At kapag ang kabundukan ay hinipan at maging alabok. وَإِذَا الرُّسُلُ أُقِّتَتْ. At kapag ang mga sugo ay tipunin sa takdang oras. لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ. Para sa ano bang araw ito ay ibinimbin? لِيَوْمِ الْفَصْلِ. Para sa araw ng paghukom. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ. At ano nga ba ang makapagpapahiwatig sa iyo kung ano ang araw ng paghukom? وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. أَلَمْ نُهْلِكِ الْأَوَّلِينَ. Hindi ba ka namin winasak ang mga naunang nakaraang tao? ثُمَّ نُتْبِعُهُمُ الْآخِرِينَ. At pagkatapos ay sinundan namin sila ng huling lahi na natulad sa kanila. كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ. Sa ganito namin pakikitunguhan ang mga makasalanan. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. أَلَمْ نَخْلُقكُّم مِّن مَّاءٍ مَّهِينٍ. Hindi baga kayo ay nilikha namin mula sa katas na walang halaga. فَجَعَلْنَاهُ فِي قَرَارٍ مَّكِينٍ. At inilagay namin ito sa ligtas na himlayan. إِلَى قَدَرٍ مَّعْلُومٍ. Sa natatakdaang panahon. فَقَدَرْنَا فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ. At kami ang nag-ayos at nagtakda nito sa ganap na sukat. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ كِفَاتًا. Hindi ba ka namin ginawa ang kalupaan na lalagyan at sisidlan? أَحْيَاءً وَأَمْوَاتًا. Para sa mga buhay at patay. وَجَعَلْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ شَامِخَاتٍ وَأَسْقَيْنَاكُم مَّاءً فُرَاتًا. At nagtatag dito ng matataas at matitibay na bundok at naggawad sa inyo ng malinamnam na tubig na maiinom. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. Magsiparoon kayo sa kaparusahan na lagi ninyong itinatatwa. انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب. Magsiparoon kayo sa lilim sa 3 hanay. لا ظليل ولا يغني من اللهب. Na hindi makapagbibigay sa inyo ng lilim ng kaginhawahan, gayon din ng pananggalang sa naglalagablab na apoy. إنها ترمي بشرر كالقصر. Katotohanan, ito ang impyerno ay naghagis ng tilamsik ng apoy na kasing laki ng mahabang troso. كأنه جمالة صفر. Nawaribang isang pangkat ng mga kamilyo na kulay dilaw. ويل يومئذ للمكذبين. Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. هذا يوم لا ينطقون.
Ito ang araw na sila ay hindi makapagsasalita. ولا يؤذن لهم فيعتذرون Gayun din, sila ay hindi papayagan na gumawa ng dahilan. ويل يومئذ للمكذبين Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين Ito ang araw ng kapasyahan, kayo ay aming titipunin ng sama-sama. Gayun din ang inyong mga ninuno. فإن كان لكم كيد فكيدون Kaya't ngayon, kung kayo ay may pakana o balak, inyong gamitin ito laban sa akin. ويل يومئذ للمكذبين Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. إن المتقين في ظلال وعيون At katotohanan sa mga matutuwid, sila ay mananahan sa gitna ng mga lilim at mga bukal ng paraiso. وفواكه مما يشتهون At mga bungang kahoy sa anumang kanilang maibigan. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون Magsikain at uminom kayo sa inyong kasiyahan bilang kabayaran sa inyong pinagsumikapan. إنا كذلك نجزي المحسنين Katotohanan sa ganito naming ginagantihan ang muhsinun. ويل يومئذ للمكذبين Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون Magsikain kayo at magpakaligaya sa inyong sarili sa ilang sandali sa buhay sa mundong ito. Katotohanan kayo ay makasalanan. ويل يومئذ للمكذبين Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون At kung sa kanila ay pinagbabadya, magsiyuko kayo sa pagdarasal, subalit sila hindi yumuyuko. ويل يومئذ للمكذبين Kasawian ang sasapit sa araw na ito sa mga nagtatakwil sa katotohanan. فبأي حديث بعده يؤمنون Kung gayon, sa ano pa kayang pahayag pagkaraan nito ang kanilang paniniwalaan?